Oh, police life tayo lagi. Mga babae, walang tuwang sa atin. Bunga mo! Sa atin yan. Diba? Nakakasira ng pangarap yan, babae. Didili. Yeah! Oh, ano, bakit? Yo, what's up mga kawaray, no? So, dahil bonus life tayo, ano pa ba gagawin natin? Dadayo kami ngayon. Pa-shoutout kay Norly. So, nag-aantay pa kami ng ibang player. Daldal ka lang eh. Kasi, yan talaga pag Malalakas. pag malalakas, mga import. Sapakin kaya kita. Pa-import. Kaya abang-abang muna kami dito. Mga masama pa yung panahon. Ngayain kahit bangko, laging nauna. Nakakaligaw kayo dyan, Jay? Ano nga eh, sinuspindi sa sunod linggo na. Oh, police life tayo lagi. Mga babae, walang tuwang sa atin. Bunga mo! Sa atin yan. Diba? Nakakasira ng pangarap yan, babae. Sapakin kaya kita. Daldal ka lang eh. Tama. Bola tayo, bola. Hindi trogan. Bunga mo! Bola. Tama yan. Ano, manalo ba tayo sa dayo natin yan? Panalo. Lalo na pag walang kalaban. Always panalo. Sapakin kaya kita. Daldal ka lang eh. Hindi, papakagat tayo ng tatlong laro. Sabay uwi. Nakakagat nyo na? Hindi. Sabay uwi. Pa-scorein mo sila. Kailangan 5-0 yung score bago tayong score. Wala nang bawi. Ano na ba siyan, son? Mawalan sila ng gana. Ano na, tumas talon mo dyan?